ng pagtataksin at pang-aahas. May ginawang panakip bukas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Ka-situationship ko si Elma habang naghiwalay kami ni Ana. Wow, hindi na babakante. Proud of you. Feel good morning, Colin Tits. At sa lahat ng mga suki ng programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang ako sa pangalang John Ray. Five years in a relationship ako kay Ana. Pero nagkaroon kami ng on and off relationship. Minsan hiwalay, minsan nagkakabalikan. At nung panahon na hiwalay po kami, ay pumasok po sa eksena si Elma. Alam niya po ang sitwasyon at tanggap naman niya na wala kaming label. Pero nangihinayang po ako kay Ana kasi matagal na po kami. Inamin ko mahal ko po si Ana. Kaya nung nagkabalikan kami, umalapit ko nang balikan ulit si Ana. Doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hindi mo ako na-miss? Namiss na miss. Talaga. By giving me all you got. Balik ka dito. John Ray. Elma. Elma. John Ray, pwede huwag muna tayong umuwi. Usap muna tayo ng mabilis. Hindi pa naman time, di ba? Hindi pa naman tayo mag-check out. Wala pa naman tumatawag. Kaya nga, hindi pa tayo mag-check out. Ano yun?
Anong plano mo? Sorry kung malilito ka, pero alam ko naman, promise natin sa isa't isa na walang commitment, walang label, pero saan to pupunta? Yun ang i-open ko sa'yo eh. Go na? Ah, Ay, ah, seryosohin na natin. hindi kasi Alam ko naman, hindi na kayo magiging maayos ni ni Ana. Ana, Elma. Yun na nga eh. Paramdam na naman siya ulit. Eh, Uy, sabi mo, diba? Dami Eh, niyang red flags. Saka, pag ganyan, ako naman yung laging andito para sa'yo, diba? pag ganyan kasi, alam ko yun, sign na yun na okay na siya. Gusto na niyang maging okay ulit kami. Kaya, ayun, babalik na ako sa kanya. Huwag mo naman akong iprank. Hindi kita pinaprank. Masakit eh. Paano ko ba explain? Kasi, alam ko nag-usap naman tayo na walang expectation, pero sakit naman. Very panakip butas naman ako. Baka naman may chance. Elma, alam mo naman in the first place, di ba? Sinabi ko naman lahat sa'yo. Inopen ko na. Pero ako, May girlfriend ako pero on and off kami. O kaya nga eh, di ba red flag yun? Kung seryoso ka talaga, dapat wala kang ka-situationship. Kung seryoso ka talaga kay Ana, Eh, bakit mo? siyempre wala naman na kami. Technically, wala naman na kami. Oo. So, O okay kaya lang nga, siguro. Oo. red flag ka na eh. Red flag din siya. O di bakit hindi na lang tayo? Ako naman yung nakakaintindi sa'yo. I'm so sorry pero babalikan ko na si Ana. Siyempre, ayoko No. namang magsabay No. kayo. Ana, no. Ana, puro Ana. John Ray, huwag mo naman ako. John Ray, gagawin ko lahat para kabiliin mo. Sir, time na, sir! Di ba tatawag mo na bakit kumakatok agad? Ano ba ito pala din? Wala siyang telepono. John Ray, makalulod ako sa'yo. Ako nalang piliin mo. Elma, sorry. Sige na. Ako nalang Huwag mo nang piliin. ipilit. Huwag mo nang ipilit. Gustuhin ko man pero hindi. Eh, yung mga eh. Sabi, gusto mo. So, gusto mo nga. Gusto mo kasi. Mahal ko si Ana eh. Ayokong, Mahal kita ayokong eh. pagsabayin kayo at ayokong maging unfair sa'yo at sa kanya. Pinagsabay mo na nga kami eh. Eh, technically wala na kami, di ba? O, babalikan Paulit ko na sa pala technically, siya. ang O, mga kaya- babaero talaga, laging may disclaimer! Ginagamit mga technically na yan. Para malinis, mahugasan ng kamay. Kung malaman kaya ni Ana na tayo, sigurado maghiwalay kayo. Hindi ka na niya babalikan. Yan! Ititreten mo ako. Mas lalo Oo! akong naiinis pag dinitreten ako. Kaya mabuti pa wala na lang. John Ray. Apaka-gaslighter ng mga babaero. Pag nagalit, galit din. Bahala ka. Apaka-gaslighter. Uy, tama na. Tapos yung sina eh. Na-trigger talaga ako. Pero hindi po nagbago yung isip ko, Kolantits. Mas mabuti na yon para wala nang away at wala nang gulo. Mas pinili ko si Ana, of course. Kaso, hindi rin pala magtagal. Nagkabalikan nga kami. Halos 3 buwan lang. Hiwalay na ulit kami.
Para ba sa isip-isip ko, napapagod na rin ako. Pero pinilit ko pa pong maging maayos ang lahat. Pwede na tutulog ka na dyan. Pero hindi na maayos yung kay Ana eh. Kaya, tinawagan ko si Elma. Ano? Paalis na ako actually sa Sunday. So yun, Nag-process ka pala ng papeles mo nung hindi na tayo nagkikita. Anong pake mo? Hindi akala ko. Kailangan ko ba i-update ka? Bakit ano ba kita para i-update kita sa mga nangyayari sa buhay ko? Huwag ka namang ganyan. Mga babaero talaga, huwag ka namang magganyan. Ano? Sige na, ibaba ko na to. Kung wala kang Sige na. sasabihin. Eh, gusto ko nga magkaayos na tayo ulit eh. Ba't ka naman tawa? Abagay, pag tumawa ka, akin ka. Natatawa ako kasi para kang bobo. Ito naman, grabe makapagsalita sa akin. Grabe makapagsalita. Mga babaero talaga, no? Diyan tayo dinadaan. Yung paano ka magsalita kaysa sa inyo. User na kayo, gaslighter pa kayo, narcissist. Sorry na. Tumawag ka para sabihin yan. Siguro hindi na kayo nagka-okay ni Ana, no? Siguro hindi na kayo nag-uusap, no? Kaya naisip mo ako balikan kasi feeling mo may access ka pa rin sa akin. Well, no. Di na-realize ko na Na-realize! mas mahal kita. Mas mahal na kita kaysa kay Ana. Sa mga nasa Black App tsaka sa Facebook, pwede bang magpalakpakan tayo dito para maniwala? Gusto nyo kausapin tong si John Ray para baka maniwala kayo. Hoy, wag kayo magpalakpakan! Ang galing umarte. Sama naman na yan. May kilala akong ganyan DJ eh. Wag ka na magbanggit! Kaluoy ka! Totoo Alam naman. mo, wait, stop! Shut up! Totoo naman sinasabi ko, Ina. Oo, may paiyak-iyak. Nakakaawa talaga, ang mga lalaki. Talagang May sinend- step by the step. Ano, yung kanilang, I-open mo yung camera mo. Gusto kitang makita. Di mo deserve yung ganda ko, sorry ah. O Di mo sige. deserve yung glow up ko Oo. pagkatapos mo akong saktan. O yan, may sinend akong picture. Tignan mo. May iyak sa face yan. Kawawa. Sige na. Tingin mo mag-gaslight mo pa ako? Tingin mo mamamanipulate mo ko? Patawarin Pala mukha mo ako. dyan, Ray. Bye! Uy, teka lang. Teka lang. Yak-yak pa. At tuloy-tuloy talaga sa pag-iyak. Umiiyak si kuya sa picture. Tumuloy po ng Dubai si Elma Colantits. Di ko na siya napigil. Bakit sino ka ba? Para magpigil ka at para pumayag ako, magpapigil ako. mag-react. Sino ka ba? Lumipas ang halos 10 taon. Wala na kaming komunikasyon. Wala na lahat. Ano balitaan kong umuwi siya ng Pilipinas? At isang araw, bigla na lang po siyang nag-PM sa akin. Tatanong siya, saan daw siya makakuha ng matirhan. Kasi alam niya, dito na ako sa Maynila eh. Kaya, nagkita kami ulit.
Grabe, ang tagal na nun, no? Tapos ikaw, blooming ka pa din. Of course, I take care of myself so well. High maintenance, alam mo na, inalagaan sarili, ang daming self-love. Ikaw ang losyang mo. Talaga? Anong nangyari? Stress ka ba sa life? Well, deserve mo naman. Hindi naman, wala. Hindi na ako nag-girlfriend kasi, Kasi marami kang ka-situationship tulad ko dati. Wala na rin. Teka lang, ba't ka ba nakipagkita para awayin ako? Oo naman, deserve mo kasi. Uy, 10 years ago na yun halos Ano ka ba? Mukha kasi parang babaero. Alam mo, wala kasi akong tiwala, pasensya na. Dami kong namit na ganyan ng mga OFW sa Dubai. May asawa sa Pilipinas, pero maraming ka-situationship binibembang sa Dubai. Ganun ba yun? Bakit? Wala ka ba naging jowa doon? Wala, no? Self-love nga eh. Tsaka anin ko yung mga lalaki, hindi ko kayo kailangan, no? Bakit ako chinat mo? Maniningil ako sa utang mo. Baka naalala mo pa, may utang ka pa sa akin. Ito? Ako Aray ko! Alam ko yun yung Ano utang. ba yan? Hindi ba yun yung utang ko? Ang bastos mo. Anong feeling mo may access ka pa rin sa akin? Uwi na nga ako. Ay, di, sorry. Joke lang. Aray ko. Nakakainis totoo. naman. Bakit ba ako ganito kay John Ray? Uwi na lang kaya ako. O libre mo na ako, pambayad mo sa utang mo. Libre na Sige. kita. Ako na bahala rito. So Pero gusto ano? ko ng T-bone steak Ano na? T-bone na. Ayusin na ba mahal. natin to? Ha? Ayusin na natin to. Wala akong naririnig. Order muna. Ay nako, bubudulin mo na muna ako. Order Hindi kita muna. bubudulin. Ano? Anong ayusin? Ito. Elaborate mo. Mag-a-assume na tayo, naman ako. lalagyan ko na ng O di label, go, wala tayo naman. na. Ayaw ka pa, ha? Ginusto mo rin. Ano, okay na tayo? May choice ba ako in love eh? Love you.